So what's up Kauragon? So for today's vlog Kauragon is magluluto tayo ng kalabasa with pilipit Kauragons ito. Yan Kauragons. So, kung bago ka pa lamang Kauragons sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So shoutout pala sa inyo dyan Kauragons, sa mga solid subscribers ko and sa mga bago kong subscribers Kauragons. So shoutout sa inyong lahat. God bless you all Kauragons. So ayun Kauragons, and paki-like and share and comment na din Kauragons if nagustuhan nyo Kauragons yung video ko na to. So ayun Kauragons, bago ang lahat Kauragons, mag-intro muna tayo Kauragons. So So, hi Kauragons. So, for today's video is magluluto tayo Kauragons ng kalabasa with suso. Yan Kauragons. Magbibilbig pa ako Kauragons ng suso. Yan. Ito Kauragons, suso. So, ayun Kauragons. Ito yung pilipit Kauragons. Ito. Pilipit. Yan, alisan natin siya Kauragons ng ito yung buntot. Alisan natin siya Kauragons ng buntot. Ito Kauragons. So ayun Kauragons, nalisan ko na siya ng buntot. Kung masipag ka lang dito Kauragons sa probinsya, di ka mamumroblema Kauragons ng pagkain. Marami kang makukuha sa bukid na mga gulay, sa sapa, may makukuha kang mga suso ganito Kauragons. Ganito yung pinagkaiba sa sa syudad tsaka sa probinsya. Sa syudad naman is di ka makakakuha ng mga ganito, di ka makakatingin ng mga tanawin na mga puno, lahat makikita mo mga building. Ang saya Kauragons mabuhay dito sa probinsya. Kasi kahit mahirap ka Kauragons, makakakain ka din 3 beses sa isang araw. Basta masipag ka lang dito Kauragons sa probinsya, mabubuhay ka Kauragons. So yun Kauragons, tapos ko na Kauragons alisan ng buntot. Yan Kauragons.
So, ayun, Kauragons, tapos na tayo, Kauragons, maglinis ng pilipit. So, ibang variety naman yun, Kauragons, na pilipit. Yung sa ano yun, yung sa nipa. So, ito, Kauragons, so aking mga pananim. Yan, Kauragons, yung aking harding, Kauragons. Meron tayo ditong Bermuda, yan, tinanim ko. Tapos, ito, Kauragons, na ano yan? Orchids. Yan, Kauragons. Nung nawala si Mama, Kauragons, ako na, Kauragons, yung nag-alaga nitong orchids niya. Yan, Kauragons. Kauragons. So, Kauragons, yung halaman ko, Kauragons. Yan, Kauragons, yung halaman ko. Ito, Kauragons, yung likod ng bahay namin. Yan. Yan, may saging. May kalamansi. Yan, may pinya. May kalunggay. Yan, Kauragons. May nyog tayo dito, Kauragons. Yan, Kauragons, yung nyug ko. So, meron tayo dito, Kauragons, na kalabasa. Yan, Kauragons. Tapos, ito yung pilipit, Kauragons. Ibang variety yan, Kauragons, na pilipit. Yes, yan yung mga pang lamas or sangkap, Kauragons. Yun. Yan. So, mamaya, Kauragons, lutuin ko na yan. So, hahanap muna ako, Kauragons, ng niyog. Kasi wala na kaming niyog dito. Baka doon sa kapatid ko, maghingi ako doon, Kauragons, ng niyog. So, samahan niyo ko, Kauragons, hingi ng nyog, tapos kakayo din ko yung, Kauragons. So, please keep on watching, Kauragons. So, tara, samahan nyo ako doon sa bahay ng kapatid ko, maghingi tayo ng niyog. So, yun, Kauragons, papunta ako doon, Kauragons, sa kapatid ko, maghingi ako ng niyog. Yan, Kauragons. Dito sa amin. So, ito, Kauragons, yung bahay ng aking kapatid. Makiagad na nyog! Makiagad na nyog. Tapos siya, anak ko. Yan, Kauragons, yung kapatid ko. Tapos yung auntie ko, nag-uupaw. Yan yung skill niya, maggupit. Yan yung pinagkukunan niya ng hanap buhay. Makagad kinyog! Yan sa Ate Jo. Ito, Kauragons, sakayin nga ako ng nyog. So, uwi na tayo, Kauragons. Nakahingi na tayo ng nyog. Ano lutuin mo? Makulay ka tulo? Kalabasa. Dapat kang kalabasa pang kamay sa puno. Yeah. Pinakalit. So, yan, Kauragons. So, Kauragons, kung gusto nyo pala, Kauragons, mag-sponsor kasi yung bubong ng kapatid ko tumutulo na. Char! Joke lang. Joke lang. So, yun, Kauragons. Kahingi tayo ng nyog. So, samahan nyo ko, Kauragons, alisa natin to, Kauragons, na ang balat. So, ito. Saan na kaya? Dito yung Palawan. Wala, dito, Kauragons, yung
Palawan. So ito pala Kauragons yung baboy ko, okay na siya and nagpakambang na din siya Kauragon noong March 10. Ayan. Rosie, ano na, buntis ka na Rosie? So ayun Kauragons, yung ano ko, yung baboy ko yun Ayan. So yun Kauragons, ito na yung nyug, babalatan na natin to Kauragons. So, ito na Kauragons, yung nabalatan na natin. So, yun Kauragons, tapos na natin balatan Kauragons yung nyog. So, ito yung kudkuran Kauragons. Yan. So, samahan nyo ko Kauragons. Please keep on watching. So, magkukudkud tayo Kauragons ng niyog. So, sino Kauragons yung nakaka-relate nito? Dito kasi sa amin Kauragons, di pa din naaalis yung ganito. Yung gawi namin Kauragons, yung magkakayod kami ng nyog, ito pa din Kauragons yung gamit namin. Yan. So, ayun Kauragons. So, magkukudkud muna Kauragons. Or magkakayod ako Kauragons ng niyog. Ito Kauragons, malapit na ako Kauragons matapos. So shoutout pala dyan sa inyong lahat Kauragons, lalong lalo na Kauragons sa mga solid supporters ko dyan Kauragons. At shoutout dyan sa inyong lahat sa mga bago kong subscribers. Maraming salamat. Maraming salamat pala kay Sebi Sablawon and kay Lolo Vince. So maraming salamat sa inyo Kauragons sa pagtulong nyo sa akin. Kaya Kauragons, kung napadaan ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe
And pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago ako ka-Uragons na i-upload na videos. So kung gusto nyo ka-Uragons magpa-shoutout ka-Uragons, mag-comment lang kayo ka-Uragons sa comment section. At on my next vlog ka-Uragons, isa-shoutout ko kayo dyan. So, patuloy nyo lang ka-Uragons, supportahan ang aking YouTube channel ka-Uragons para madali tayo dito ka-Uragons ma-monetize. And ang target ko talaga dito ka-Uragons is syempre matulungan ka-Uragons yung family ko and yung mga kapuspala dito sa amin ka-Uragons. Mabigyan natin sila ng kahit onting blessings. Sana i-shower tayo ka-Uragons ni Lord ng blessings ka-Uragons para mapadali tayo ka-Uragons makatulong sa mga kapuspalan dito sa amin ka-Uragons. Hope sana ka-Uragons someday balang araw magawa ko yung gusto ko ka-Uragons na matulungan ko dito ka-Uragons yung mga kaspalad para ma-share ko din yung blessings ko sa ibang tao ka-Uragons. I-support nyo ako ka-Uragons, lagi nyo ako ka-Uragons supportahan ang aking mga i-upload na videos ka-Uragons. So ayun ka-Uragons, tapos na tayo magkayod ng niyog ka-Uragons. So mamaya ka-Uragons, magluluto na ako ka-Uragons. Bago muna yan ka-Uragons, magpapakain muna ako ka-Uragons ng baboy ko at pakapakain ko ka-Uragons ng baboy at maliligo muna ako, tapos magluluto na tayo ka-Uragons ng pang dinner mamayang gabi. So ayun ka-Uragons, maraming salamat ka-Uragons sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga videos. So, ayun, ka-Uragons, magpapakain ako ka-Uragons ng aking inahing baboy ka-Uragons. Noong kasi ka-Uragons yung inahing baboy ko, pangalawa na pala yun ka-Uragons na buntis. Ngayon, pangalawang buntis na. Yung una ka-Uragons, napurnada ka-Uragons kasi nagkasakit yung baboy ko. Yung mga anak sa sinapupunan niya ka-Uragons, natunaw ka-Uragons kasi nagkasakit siya ka-Uragons. Pero kahit ganun ka-Uragons yung nangyari ka-Uragons, laban pa rin tayo ka-Uragons sa buhay. So nung March 10 ka-Uragons, nagpakambang na uli siya ka-Uragons. Sana palari na tayo ka-Uragons. Sana wag na mapurnada yung niya, bata sa sinapupunan niya ka-Uragons. So ito ka-Uragons yung pagkain ng baboy ko. So sumahan niyo ako doon ka-Uragons at magpapakain na tayo ng ating baboy. So tara ka-Uragons. Rosie! Ayan ka-Uragons, yung aking baboy ka-Uragons. Sana Rosie magbuntis ka na Rosie huwag ka na magkasakit Rosie, kasi wala na tayong budget sa feeds mo. Kailangan ka-Uragons makabawi. Sana tuloy-tuloy na ka-Uragons yung pagbubuntis niya at mabuo na yung kanyang mga piglets ka-Uragons sa kanyang sinapupunan.
Kailangan kasi ka-Oragons maging malinis yung babuyan natin para iwas sakit sila. Rosie! So, sana ka-Oragons mabuuan na siya ng baby. Kasi yung una ka-Oragons napurnada. Nagkasakit ka-Oragons. Kala ko nga din masasabay siya. Kala ko mamamatay din to na inahin ko ka-Oragons. So, ang hirap pala ka-Oragons mag ng inahing baboy kasi masailan talaga. Kailangan mo talagang kailangan alagaan talaga ka-Oragons. So yan ka-Oragons, makain siya ka-Oragons. So ayun ka-Oragons, tapos nang kumain ng aking baboy, ka-Oragons. So mag-anaw muna ako ka-Oragons, maghugas muna ako. So dito pala sa amin ka-Oragons, balo namin ka-Oragons. Yan, dito sa amin. Yan, ka-Oragons. Yan ka-Oragons, yung nababalita baga ka-Oragons na dati, yung malalaking halaman. Sabi ang mahal daw yan ang presyo. Yung galyang yan dito sa amin ka-Oragons. Galyang. Kinakain yan ka-Oragons yung root crops. Ginagawang mulido tsaka ginagataan. So ang sarap niyan ka-Oragons. Ngayon hindi pa pwede siya kunan kasi may tubig pa. So yan ka-Oragons dito sa amin. Yan yung babuya namin ka-Oragons. Yung balloon. So ayun ka-Oragons, nakahugas na ako. So ngayon ka-Oragons, mag-ano na ako, mag-iigib ng tubig ka-Oragons. So yun ka-Oragons, ang ginagawa ko lang dito sa amin, mga gawaing bahay ka-Oragons. Mag-iigib na ako ng tubig kasi wala na akong panghugas ka-Oragons. Ay, ibabalik ko lang pala to ka-Oragons doon sa kapatid ko na pang kudkudan tawag dito sa amin ka-Oragons. Yan yung bahay nila mama tsaka ni papa la ka-Oragons. Saingan namin. Diyan sila nagsasaing ka-Oragons. So, ayan ka-Oragons, mag-igib muna ako ka-Oragons ng tubig.
So, ayun, ka-Oragons. Tapos na ako ka-Oragons mag-igib ng tubig. So, yan, ka-Oragons. Magpahinga muna tayo, ka-Oragons. Then, maliligo na ako, ka-Oragons, maya-maya. And magluluto na din, ka-Oragons. So, magpahinga muna ako, ka-Oragons. So, di ba, kapag pagod ka, ka-Oragons, magpahinga ka muna. Tapos, kapag malakas ka na uli, and laban ka uli, ka-Oragons, sa buhay. Kung walang susuko, walang sukuan, ka-Oragons, hanggat buhay tayo, ka-Oragons. Para sa pangarap natin, walang susuko. So ayun, ka-Oragons, mag-rest muna ako siguro mga 5 to 10 minutes, and maligo ako and magluluto na tayo, ka-Oragons. So please keep on watching, ka-Oragons. So ayun. So, ayan, ka-Oragons. So, ngayon, maliligo na ako, ka-Oragons, para makaluto na din tayo, ka-Oragons. Ka-Oragons, maligo na ako, ka-Oragons. Tamba. So, ayun, ka-Oragons. Tapos na ako, ka-Oragons, maligo. So, ngayon, ka-Oragons, magluluto na tayo, ka-Oragons. So, samahan nyo ko, ka-Oragons. Magluluto na tayo. So, ito yung lulutiin natin. Ayan, ka-Oragons. Kalabasa. Yan, inano ko na siya, ka-Oragons. Hiniwa ko na. Tapos, yung panglamas natin, yung kinayod na nyog, and yung suso natin, ka-Oragons. So, ayan, ka-Oragons, samahan niyo ako, ka-Oragons, So, ayan, ka-Oragons, buksan na natin yung kalan. Uy, shit. Sorry. Lakas, Ilalagay na natin, ka-Oragons, yung ating non-sticky kawali. Sana all non-sticky. So, ayan, ka-Oragons, painitin muna natin yan. Tapos, ilalagay ko na, ka-Oragons, yung gata. Ayan, ka-Oragons, mainit na siya. So, ilalagay na natin, ka-Oragons, yung gata. Ayan, ka-Oragons. Ilalagay na din natin, ka-Oragons, yung yung sangkap. O yung mga panapot or lamas. Yan, ka-Oragons. Ilalagay na din natin, ka-Oragons, yung itong suso, ka-Oragons, or pilipit. Ibang variety ito, ka-Oragons. Kesa doon, ka-Oragons, sa nilagay natin sa gulay na langka. So ito naman ibang variety to. Nakukuha to mostly, ka-Oragons, sa nipa. Yan. So ilagay na natin, ka-Oragons. So haluin muna natin siya, ka-Oragons. So yan, ka-Oragons, nalagay na natin yung pilipit. So ngayon, ka-Oragons, tatakpan na natin siya. Tapos wait natin siya, ka-Oragons, kumulo. Tapos ilalagay na natin, ka-Oragons, yung kalabasa. So ayan, ka-Oragons, kumulo na siya, ka-Oragons. So bubuksan na natin siya at ilalagay na natin, ka-Oragons, yung kalabasa. So yan, ka-Oragons, kumulo na siya. So, ayun, ka-Oragons, ilalagay na natin yung kalabasa.
ayan, ka-Oragons. Salagay na natin yung kalabasa. Natin siya, ka-Oragons. So, sarap nito, ka-Oragons. Kalabasa with pilipit. Uli natin siya, ka-Oragons. Antayin natin siya kumulo. Tapos, titimplahan ko na din siya, ka-Oragons. So, ayan, ka-Oragons. Bubuksan na natin siya kasi kumulo na. So, ayan, ka-Oragons. Ang sarap yan, ka-Oragons. Kalabasa na may gata at pilipit. Lalagay ko na din, ka-Oragons, yung malunggay. Ayan. So, haluin lang natin siya, ka-Oragons. Ayan yung pilipit, ka-Oragons, oh. So, takpan na ulit natin siya, ka-Oragons. So, buksan na natin siya, ka-Oragons. Luto na siya. So, yan, ka-Oragons. Luto na siya. So, ang sarap niyan, ka-Oragons. Kalabasa with pilipit. So, ayun, ka-Oragons. Luto na siya. So, what's up, ka-Oragons? So, ayun, ka-Oragons. Tapos na ako, ka-Oragons, magluto ng kalabasa with pilipit, ka-Oragons. So, ang sarap-sarap nun, ka-Oragons. So, ka-Oragons, maraming salamat pala sa panonood nyo sa aking mga videos, ka-Oragons. At sa inyong suporta sa akin, ka-Oragons. And shoutout pala dyan, ka-Oragons, sa mga bago kong supporters at sa mga new subscribers ko, ka-Oragons. Sana supportahan nyo, ka-Oragons, ang aking YouTube channel, ka-Oragons, at Bicolano Vlog and at Bicolano_vlog. Sana supportahan nyo ko, ka-Oragons, sa pagbablog kong ito. So, maraming salamat, ka-Oragons, sa panonood nyo sa akin. So, i-end ko na to, ka-Oragons, na vlog ko. And God bless you all, ka-Oragons. So, bye-bye, ka-Oragons. And see you on my next vlog. So, bye-bye and God bless.